Ayan, welcome back mga guys. Ngayon po ay nandito po tayo ngayon sa Barangay Aguadahan, Lawang, Northern Samar. At ngayon po ay magsisimba po tayo ngayon sa Barangay Naputsukan, Lawang, Northern Samar, o mas kilala sa tawag na Salvasyon. Ang kanilang patron ay August 3 and 4. At nandito kasama ko ngayon yung nanay kong nagpariband. Siyempre, kasama ko din si Mereros. Mereros, mag-hi ka dyan. Hi! At si Bayaw. Huwag ka dyan maalo. Ayan. So, nandito na kami ngayon sa kanilang pantalan at grabe ang haba-haba ng pila, oh. Ito yung nanay kong nagpariband, oh. Yung kanyang buhok, wala pang tikwas. Tapos si Aileen. Tapos yung baby kong. Grabe guys, ang dami-dami talagang tao. At sa pagkakaalam natin, 2 araw na po yan. At kaninang madaling araw pa lang po ay napakahaba na po ng pila at gusto pong pumunta o tumawid sa dagat papunta po sa Barangay Naputsukan, Lawang, Northern Samar. Para sa kaalaman ng lahat, ang Barangay Naputsukan, Lawang, Northern Samar ang isa po sa pinakatanyag na barangay sa bayan ng Lawang at maging sa buong lalawigan ng Northern Samar. Dinarayo ito hindi lang sa likas na kagandahan ng Batag Island, kung hindi maging ng kanilang patron, ang mapaghimalang patron na si Nuestra Señora de Salvacion. Taon-taon ay libo-libong deboto ang dumarayo sa kanilang barangay para bisitahin, magsimba, manalangin at humiling sa mahal na patron. Ayon sa mga tala, ang mga deboto ay nanggaling pa sa iba't ibang panig ng bansa at maging sa iba't ibang panig ng mundo. Bago marating ang isla ng Batag Island kung saan naroon ang mahal na patron ng Nuestra Señora de Salvacion sa isang barangay nito na tinatawag na Barangay Naputsukan, ang lahat ay dadaan muna dito sa pier o pantalan ng Barangay Aguadahan. Mainam at napakahusay ng sistema na ipinatupad ng kapitan at ng buong barangay para maisaayos ang paruot parito ng mga deboto ng mahal na patron. Thank you. Napakapayapa at napakalinaw ng tubig at mainam rin na bawat bangkang dimotor ay 10 katao lamang ang pinapayagang isakay nito. Hi. Bakit ka naaalo? At syempre mga guys, nandito na nga kami, sakay na nga kami ng bangkang dimotor. At syempre aalis na nga kami para naman kami ay maagang makapanakgas. Hindi, syempre makapagsimba muna bago manakgas. At ayan, napakalinaw po ng tubig at ang dami-dami po ditong sasakyang pandagat, mga tinatawag na motor. At ayan guys, ang dami-dami pong deboto. Ayan oh, 10 katao lamang po bawat isang bangkang dimotor. At pagkalipas ng isang napakalaking balod, ayan, natatanaw na po namin ang Barangay Naputsukan. At ayan mga guys, ito nga dito yung aking mga kasama. Ayan yung aking baby loves, yung nanay kong nagpariband. At syempre, yung aking baby kong, nandito yung, ayan, tulog na tulog. Inihahanda ang sarili para sa pananakgas mamaya. At ayan mga guys, mula nga dito sa bangka ay tanaw na natin ang kabuuan ng Barangay Naputsukan. At wow, grabe guys, ang dami-dami pong tao. Ayan, at syempre kami po ay sasagka na. Ayan, dumuong na po yung aming motor. Mega love shoutout kay Mamay Cleofe. Ayan, at andito na tayo guys, magbabayad na po tayo. Syempre, mas mahal daw po yung bayad ng mga taong matakgasin. Kaya ayan, nakikiusap ako dyan kung pwedeng maka-discount. Thank you.
Ayan mga guys, nandito na po tayo ngayon sa barangay na Putsukan, Lawang, Northern Samar. At ayan, dito pa lamang po ay tanaw na po natin ang dami-dami pong deboto, ang dami-dami pong tao. At halo-halo po, galing pa po ang mga yan sa iba't ibang panig po ng buong lalawigan ng Northern Samar, ng buong Pilipinas. At may mga foreigner din po dito mga guys. So pag may pagkakataon, magtanong-tanong tayo dito kung galing po saan yung ating mga kababayan. Syempre mga guys, mamaya po siksikan na po ang mga tao. At malamang sa malamang ay hindi na po tayo makaginhawa. Ayan. Ayan, ang dami-dami po. So, papasok po tayo sa simbahan, atin nagmisa bago pumunta sa mga syempre alam na this. Bago pumunta sa mga tatakgasan. Ayan mga guys. So, tara guys, samahan niyo kami. Ayan ang ganda-ganda po ng kanilang simbahan. Napakalaki po, napakaaliwalas po. Ito po dito yung kanilang plaza, napakalaki din po. Ito po dito yung mga nagtitinda ng mga kung ano-ano pong mga pagkain, mga kagamitan po sa simbahan, pangsimba, kagaya po ng rosary, Bible at kung ano-ano pa. Syempre guys, ayan hi, yes yo. Ayan mga guys, syempre po, may mga nagtitinda po ng pagkain dahil sabi ko nga po kanina guys, hindi po lahat ng mga narito po nagsisimba ay mga taga rito po o taga rito po sa Northern Samar, mga taga rito sa Lawang o may mga kakilala po dito, may mga kaibigan, may mga kakainan. Syempre yung mga bisita po dito ay galing po sa iba't ibang panig ng bansa, kaya naman po may nagtitinda po ng mga kakanin, mga pagkain para naman po pamatid uhaw, pamatid gutom po sa kanila sa kanilang pagdadasal guys. At ayan, nandito na po tayo ngayon sa bukana ng simbahan. Tayo po ay papasok at magdarasal higit po sa mga personal na kahilingan. Syempre guys, ipagdarasal po natin ang kapayapaan ng mundo at kabutihan ng lahat. Tungod sa Mr. and Mrs. Romel Abulio, Christine Cherry, Christian Ortega, Alan and Cherry Uncha, Christine and Christian, Marilu M. Chan, Simon Tan and Jake Balyado children, Ram Tolentino and Jomaima Balyado, Jose Abinan Balyado and Udaya Atong Balyado,